Hi guys, natakaroon diri sa Robinsons. Okay. Alauna pa man natong training guys. Sorry sa tatari. Okay. Guys, sa nila anak ko libre previous sa Camerahaus. Sige guys. Subagat no, lila sa tuwi. Abraham so number 85 ang sunod. Ang number 85 si Jeremy James Tiwakin. Kaswerte ba nimo ko'y sagay? Nabunutan ka. Dagan jud ang participants. Kaning sinaka-red si Sir. Sorry kay Sir ha, nawala ang audio. Na-grounded man good. Pero from Butuan City na siya. So we have to wear this one. Kasi matingasan dito, picture pa dito, badlo mo niya ta. Di ba? Hindi, yung magkano, yung shoot na natin yung first five, kaya hindi malayo sa akin ng Bisaya. Yung sa inyo. Sir, parang gusto kayo sabihin. Bakit po? A lot of stories. Those who can participate in the Meeting na sila. Sinong Rivera? Hindi namin din. Hindi mo ito guys. Lila sa sir. Anyway, picture mo kami ng makeup. Sorry. Dito. Picture mo Abi. namin. Abi Abraham. From Municipality of Las Nieves. San Miguel. San Miguel. ayaw mo kalimot ha. Ayaw sa paglakaw kay my direction. So, murag na neutral ko din dapita kay ako ilang gitanaw. Padayon lang. Doing something here guys. Salamat guys sa naman again. First day sa training. Kita-kits taog sa buntag. Alas 5:30 sa buntag. Andot kayo ang training guys. Talaga katanan. Salamat sa mga speakers. Ikat rin sila sa Manila. Okay guys. So bye for now. Mulis ako.
Masayro ka kuya? Pila man City Hall? Oh. Pila may singil dito? Ihan lang ka. Ha? Ihan. Sentro iga City Hall. Salamat po dani kay Kuya Tricycle Driver. Kaya gihatod ko niya sa City Hall. 5:30 may ingon. Kita diri guys. Atong oras. Alas 5. May butag. Inaan mi diri sa City Hall na nakoy mga kauban pud guys. Vlog ba? Papairan. Apil taan ni guys. Si Sanits TV si Martin D. Balik dito sa ang lens po, wish stabilize. Samot. Sanong sa ang paningkamot. Kurog man ang step 1 forward. Idol. Gamay pa ni pro niya tatag budaghan sa video. Ako po idol. Vlog po idol. Already been grouped by Group 1, Group 2, Group 3. Si Sir Aaron will be leading Group 1, body system. Now, if you have questions, you can approach your team leaders. Small tips. Play with light. Siguro maganda pa rin yung ilaw. Play with shadows. You think if you can. Play with patterns. Yung composition ninyo, don't forget the rule of thirds. Golden rule pa rin. So good na gid mi guys. Mga coins, labin niya. Good na. Ang among mentor karon si Butuan, si Ma'am Alex. Ang kalto Pilasal. Nagdala ba? Pilasalista. Unang gamit sa scrum. So, we kuanti quiz. Ang pangalan mo? Ian from the word man. So, buta na ko sa iya guys. Puta. Ay ma'am. Pakita Si ma'am. Ang mentor karon. Galingan ninyo. Go Nikon. Kahit ano. Ito yung inyong kuan gani. Ulagway sa Facebook. Facebook. Visit lang mo para kung namin mga bookings ba. Okay kayo. Dala na advertise din. Guys, bulag-bulag din karon guys. Taasa na tumaba ng mga silag mga nice nga photos diri sa Lagian ko City. So ako puting kamot na ko kay wala lang ako kauban. So ito tag nice nga mga angle din yun. Okay, ito tag. So natin si Idol no. Si Idol naroon din. Tanaw sa Idol. Pa-creative guys, huwag nga na ko yung mga shots. Pero sa karon tag ko na nice views. Hey, kupa na diri. Standby kita dito. Kita na po sa tabuan kaya bisa makita na po kung nindot niya ako dito. Pero problema lang kay murag puno na camera. Hey guys. So nagip ko sa lingian.
So, di mi kay Eloy, ay Abi day from last time. Abi. Mitch. From Manila. From Manila daw, si Mitch. O si Vince. Ga-appeal po sila aning sa kuwan. Ga-appeal sila aning kuwan. Botowok. Sige ah. Bye-bye. Mitch. Huwag karon guys, nibalik na ko sa Robinson's Place, Butuan City para ipaprint ang ako ang entry. Namin diri karon sa Robinson, diri sa westprint. Pili na may karon best photos kay para sa among entry. Hindi pa lang magpapili na ako guys. Well, nasubmit na ako akong entry. Magurat na lang ko sa oras. By 1:30 PM, diya sa ubos, South Atrium, Robinson's Place, Butuan City. So guys, namin diri karon sa kuan. South Atrium sa Robinson's Place. Critic na o gidya sa among mga entries gayon na. Ang mga entries gayon na sa Butuan. Critic na so mobile pa na diri guys. Tawag sa sugod na niya. Hindi critic yung mga trabaho guys. We also have lots of Chance day. Ako na kita nagkatuan guys kung pumuntan. Tuloyan di ako sa tawag agad. Lagi polis nila gikan sa Camerahaus diri sa Butuan. Thank you. Thank you, Lord. Able to shoot celebrities, VIPs, or even your family, you'll be able to get nice portraits from them. What's up guys? Okay guys, nag-kuha ni siya. Nasipit. Oh. Si ma'am. Butuan. Si ma'am. Baran. Uy, may parinti sa kawan ng nasipit. Sir. Butuan, hindi ko na bro. Okay, subscribe tayo mo sa yan channel, Vince. Hindi, taga-hina. Oh, nag-meet kami kayo na. So, busy kayo mi diri guys. Apil-apil mi aning sa kuan. Picture. Wait, ano na lang siya. With flash. Wait, flash. Alam mo model. Okay, na yung model. Maulaw mi sa model na ni guys. Yung mga bagpik ay yung model. Bapak. Sa reaction. Wala reaction. Excitement. Ikaw, ma'am. Kami tulog. Uy, kuha na lang po tayo ninyong kuhan. Plug na lang tayo yung mga... Shoutout na lang tayo yun. Sige na guys. Shoutout na lang tayo yun. Sige, shout out. Ay, kamas. Wala. Ay! Mama! Ma, talo ko din ma. TV5 pa! May brother ko is nakaitip dia. Ideal shot sa akin eh. Ideal set sana. So, pag mag-set ka ng mga model o saan ba ka, i-shot mo lang siya. So, imong focus ana yun. Mata yun. Okay, para tanaw sa subject, automatic din mag-focus ang iyang Sa model, sa may natin sa model. Para komportable ang model ba? sabi mo rin ha, istoryahan mo siya. Normal lang yun. Nara
para sa'yo, mag-ibang pangunyaban. Mas tayo, mag-ibang pangunyab. Okay. Para comfortable. Okay guys, shoutout na lang na yun. Shoutout sa mga Okay. Wala, first time na ako ni-appeal pero na-appeal ko sa top 10. Murag bless kayo ni ma. Thank you kayo. pasok din, di ba? Stock din. Uy, quiz, congratulations. Tripod gilo. Lagot kayo eh. But also patience. Kasi once we have done our story in mind, alagaan mo na yun. Yan talaga, magiging makuha mo na siya. Congratulations po ani kay sir. Buta na, mo share pag ideas. Ayaw kalimutan yung picture ko pero may isip yung mga mentor. Mana to guys. Gusto ni hipos ha. Okay, sa murag na human nagid ang activity diriya. Yan, salamat sa nag-sponsor niya activity which is ang Camerahaus. Sponsor sa Canon, Nikon, westprint, photography, Caraga Incorporated. O sa Robinson's Place, Butuan City. Salamat kayo. Kita-kits na to sa April or May daw po sa big event na po. So, muli sa mga kauban guys. Canon? Nikon number 1. Nikon. Canon. Oh. Go Nikon. Salamat sa pagtanaw ng vlog guys. Kung nakabot mo diri, subscribe na. Salamat kayo. Thank you. It's DJ Abi signing.